Welcome to my channel. I'm Doren Bacani.
Muna natin ng pork adobo. Masarap at saktong lasa ng baboy. Malasa. Hello guys! Una sa lahat, salamat sa pagbisita sa channel ko. So, isa na naman pong yummy recipe ang inyong napanood. So, kung may gusto po kayong suggest, pwede po kayong mag-comment down below. Pwede rin po kung may gusto kayong i-suggest na recipe, i-comment nyo lang po sa ilalim. And then, kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa channel ko, subscribe na po kayo and pakihit na rin po ang bell button para ma-notify po kayo sa aking mga susunod pang mga videos. So guys, that's it for today. Salamat sa inyong pagsuporta at salamat din sa lahat. So have a nice day. God bless us all. Thank you for watching.